Mabuhay, mabuhay, kamusta, kamusta? Sino bang nandyan? Nauna si Mikan kanini. Hello, Mikan. Hi, Mikan. Sandali, ayaw. Nagloloko yung OBS ko. Sandali. Hi, Mikan. Akane, mabuhay. Fairy, Jude. Mga ano ang guys, mga tao. Dapat ba pure Tagalog, ganun? Dapat ba pure Tagalog? Ano ang hello at hi? Mabuhay. Hello at hi, naglalag ba ako? Sensya na guys ha, mainit ulo ko mainit ulo ko sa totoo lang. Kagabi pa, simula pa kagabi hanggang madaling araw, hanggang kanina, mga 2 oras bago magsimula yung stream. Hindi naman, okay, mabuti naman. Hello Mikan, kamusta na paa mo? Kamusta ka na? Kamusta na kayo guys? Maayong hapon, magandang hapon, magandang araw, masayang araw ng pagkabuhay. Happy Easter Sunday sa mga, mga nag-i-Easter Sunday dyan, mga nag-i-Easter bunny, mga nag-i-Easter egg hunting. Happy for, uy, 420, oo nga, happy 420. Funny number, nakakatawa. Nakakatawang numero. Parang alam niyo ba yung, ayoko sabihin yung palabas, malalaman nyo yung edad ko, pero nung unang panahon, merong mga palabas na pang edukasyon kung saan tinuturuan ng mga bata magtagalog at ganito sila magsalita. Pati na rin yung mga Tagalog dub. Nakakatawang numero, oo nga, i-blaze it. Sunugin. Sunugin. Ano ba bang sasabi? Ayun nga, mainit yung ulo ko kagabi pa hanggang ngayon kasi mainit yung panahon saka pinipilit kong i-install yung subtitle translator. Apakagulo, tapos nagluloko pa yung OBS ko, tapos nag-paid subscription pa ako sa Google Translate service. 'Di ba libre yung Google Translate, pero kung gusto mo gamitin yung serbisyo nila para sa sarili mong stream ganyan, ay yung tawag nila speech to text na translate, may bayad. Buti may free trial, so pinasok ko yung credit card ko, tapos sana maalala kong i-cancel pagkatapos ng stream. Kasi yun, mahal, $45 per hour. So, isipin nyo na lang yung mga paborito nyong website at app, yung may auto-translate. Mahal pala nun. Ednis Lodi. Ano yung Ednis? Sinde. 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 Uy, Fierce to Fatum pala. Akane. Hello. Akane. I'm just gonna say this one. I'm sorry. I'm gonna be speaking in my native language the whole stream. So, hello, hi. sorry. So, yun. Bakit ba lumalalim yung boses ko pag nagtatagalog? Di ko rin alam. Sindi na, 420, sunugin. It's okay. Salamat. Headpats para sa'yo. Anong Tagalog ng headpats, chat? Ayun pa, yun lang, mainit ulo ko kasi nga, di ko ma-install ng maayos yung speech to text na translator para sana sa mga bibisita sa ating palabas na hindi marunong magtagalog. Kutos. Kutos para sa'yo. Di ba parang head flick yun? Head flick. I know some words from Tagalog. Ay, mabuti naman. Sana yung iba, maintindihan mo. Kasi, di ko rin naman gaya yung buong Tagalog talaga. Yung iba, kailangan i-Englishin kasi, ayun nga, yung horns ko, yung Tagalog ng horns. Shit. Ayun talaga ulo ko. Horns. Ka-open nga yung sa akin yung tawag dito, translate Tagalog. Maglalaro tayo ng Fierce to Fatum kasi nag-search ako ng horror game na hindi masyado pang malaking utak, yung swak lang ba, yung madali lang. So, Fierce to Fatum parts, kasama siya ng isang mahabang
Maraming laro ba na Fears to Fathom? Ito yung una niyang episode. Outlast. Nakita ko nga ang nangungunang suggestion para sa laro na madali pero talagang nakakatakot. Yung di kailangan ng malaking utak. Outlast. Kaso, di ko afford. Di ko, lang pera. May pera man ako, hindi para sa laro. Dapat sigaw mo Tagalog din. Ay, Diyos ko! Siguro tignan natin. Sana maalala ko. Hindi pwede yung oh fuck, hindi pwede yung ganun. Oh my god, hindi pwede. Dapat, ay Diyos ko. Di pala nakasale. Oh, hindi nakasale. Dati ko pa naririnig yung Outlast. Tapos, kaya pala siya, sikat kasi talagang nakakatakot. Tapos, ang maganda pa doon sa Outlast, di mo kailangan, wala siyang yung mga puzzle na mahirap. Which is maganda sana para sa akin kasi nga maliit yung utak ko. $2 $2 yun pag nakasale. Winishlist ko ba? Winishlist ko ata. Siguro naman manonotify ako pag bumaba yung presyo sa ano bang Tagalog ng by the way. So mga tao sana okay kayo ngayong linggo. Kung kasama nyo man yung mga pamilya nyo, sana masaya kayo. Sana kung nag-i-Easter Sunday kayo, meron kayong masarap na chocolate egg. Chocolate egg. Kaya kung nakinig sa iyo na nagsasalita ng Tagalog sa buong araw, ang tamis-tamis mo na. I was gonna say, you're so sweet. Ang tamis-tamis mo naman, Fairy. Salamat. Paumanhin kung kailangan mo i-Google Translate yung mga sinasabi ko. Ang galing, idolo. Ang galing talaga, no? Ang galing. Nakakatawa na gusto rin nilang, alam mo yun, natutuwa sila sa lingwahe natin. Gusto rin nilang marinig yung lingwahe natin kahit na ibang-iba. Di ko nga alam kung kung yung mga Spanish speaking, kung maintindihan nila tayo. Siguro kaunti. Sige, maglaro na nga tayo. Dami pang etos, daming salita, daming sinasabi. O nga pala, yung Pansit Canton. Laging sinasabi yun ni UP. Niyo yun, diba? Yung Pansit Canton. Hindi ko mag-gets. Basta pag sinabi yung Pansit Canton, sabi ko, oy, gusto ko rin ng Pansit Canton. Yun pala, meme yun. Meme pala yun, sinearch ko sa TikTok. Yung babae parang may sakit, tapos sabi sa kanya, gusto mo Pansit Canton, tapos sabi niya, oo, tapos sabi niya, ubusin mo, oo, yung meme, ubusin mo, oo, dalawa, ubusin mo, oo, hati tayo, mahal, tapos parang umiyak ata siya. Kakatawa. Dalawang Pansit Canton, kulang pa nga yun pag gutom na gutom ako, kaya ko ng 3 Pansit Canton. Hati tayo, mahal ko. Oo, yun, may iyak niya. Hati tayo, mahal ko, Pansit Canton. Sarap naman kasi Pansit Canton. Pero siguro nga kasi may sakit siya. Oo, pumayag ako. Pumayag ka. Oo, pumayag ka. Sige, pumayag ka saan? Tignan nyo, ano ba naman tong subtitle na to? Where is the Empire? Kalabo. Bayad yan free trial pero bayad dapat yan yung Google Translate. Anyway, ito na, Fears to Fathom, Home Alone, mag-isa sa bahay. Ito yung yung Fears to Fathom, sabi ko nga marami siyang episode, pero ito lang yung unang episode na libre. Tsaka maikli lang siya. Yung sabi nga 20 minutes. Pero kasi kakadaldal ko. Tsaka siguro sa katangahan ko na rin aabot ng more than 1 hour yan sana. Ay, natawa ako. Lamaw. Natawa ako na napaikot sa sahig. Ruffle mau ba? Ruffle mau. Umikot yung puwet mo, kakatawa. Ang Pansit Canton, hati tayo, mahal ko. Okay, sana wag kang mag-autoplay, Hindi ko sana to gustong ilagay sa Reddit. Kasi baka sabihin nila nagjo-joke time lang ako. Hindi ko nga alam kung saan ako magsisimula Sorry na, pasensya na kung hindi ako magaling magkwento. Siguro magsisimula na lang ako dito, walang kasunod. Tulong may weeping angel. Uy, naglalaro ba kayo? Hindi ko maintindihan kung naglalaro kayo kagabi kasi nagjo-joke si Astra. Tapos nakita ko naglalaro kayo, biglang nawalan ng internet si UP.
Naisip ko kung sasama ba ako o hindi. Pero hindi na rin ako sumama kasi nga inasikaso ko tong buisit na translate, Google Cloud Translate, sa mga coder dyan, developer, whatsoever, mga techie. Iwan ko ba kung paano yun. Ay, let's go, Tagalog. Astra! Astra, hello, sorry. Kakabanggit ko lang sa'yo. Sabi ko, nakikita ko, nagre-repo kayo. Hindi ko alam kung sasali ako. Napilit kami ni Astra kasi nagre-relapse. Aw, masakit sa tinga. Ay, outsu. Hala, ano'y ang Tagalog ng teki. Magaling sa teknolohiya. Oh, teki, magaling sa teknolohiya. Ay, di ko alam Tagalog ng relapse. Basta yung yung addiction, bumabalik. Tama ba? Yung addiction, bumabalik. Magaling sa teknolohiya, oo nga. Ayan, space. Pindutin daw ang space para tumayo. Oh, nandito tayo sa bahay ngayon. Hindi ko alam kung anong mangyayari. Home alone nga daw eh. Mag-isa lang tayo sa bahay. Pwede ba nating buksan yung mga cabinet? Madilim sa labas. So, di ko na alam kung paano, di ko talaga alam kung anong mangyayari, tsaka kung anong reaction manggagaling sa akin. So, kung nagchichill lang kayo sa bahay nyo, tambay-tambay lang, naglalaro ng repo, okay lang kung maglalurk. Ano ba Tagalog ng lurk? Kung sisilip lang maglalurk, sisilip lang. 0% understanding, 1,000% in love. Buti naman. Salamat. Oo. Exclamation point silip. Sorry. Imbis na lurk, di ba? Sinabi ko din yan, sisilip lang. Sana all. Sana all sinisilip. Parang ang pangit. Sana all sinisilip. O yan. Sa labas na tayo ng kwarto natin. May painting. Yun nga, sa mga kapwa ko Pinoy o sa mga kapwa ko Katoliko na nag-text si mama, nag-Easter Sunday ngayon. Sana chillax lang kayo, good vibes lang, pangit pakinggan. Oo nga, ano bang Tagalog ng lurk sa konteksto ng ng Twitch, palabas? Yung stream ata pwede nang sabihin na palabas eh. Salamat sa pagdalo sa palabas ko ngayon. Ano ba to? Ano mong pinagsasabi ng nanay natin? Teka, kailan ba kayo babalik? Kami ni Papa, babalik kami ng... Huh? Bakit natin tinawag ng honey yung nanay natin? Daddy and I are gonna be back on Monday, honey. Huh? Anyway, kailan ba kayo babalik? Ako at si Papa babalik sa Monday. Easter Sunday ay kumain ng spaghetti. Ay, sarap ng spaghetti. Upgraded yung pancit canton spaghetti. Matamis ba? May hotdog ba? Sabihin mo kay nanay ng happy birthday. Salamat, Fairy. Yung birthday niya sa 23. Pero sige, sasabihin ko. Ayun. Di ko ba sinabi sa'yo, mama, na babalik kami ni Papa sa Monday? Malamig. Oh, sabi niya, okay, sige. Okay, ang weird, bakit natin tinatawag na honey yung nanay? Asawa ba natin si mom? Anyway, may hotdog yung spaghetti. Ay, sarap! Ano pang meron maliban sa spaghetti? Meron din ba kayong fried chicken? May mainit na aso. Mainit na aso, hotdog. Salamat, Fairy. Actually, sa totoo lang, sinabi ko na agad sa nanay ko nung nung huling stream. Sabi ko, ma, sabi nung mga viewers ko, happy birthday daw. Sabi niya, ha? Paano nila na lang? Sabi ko, kasi wala ako next week kasi birthday mo. Sabi niya, sige, pakisabi, salamat. Pero sige, sasabihin ko ulit sa kanya pagdating ng 24 pala. So, 23 enrollment namin, 24 birthday ng nanay ko, 25 event, 26 nasa hotel. Ayun ang ating personal na schedule. Ayan, I hope you'll get that. Sana makuha mo yung Xbox na gusto mo.
Kung hindi mo man mabili yung Xbox na walang discount. Pwede ko bang hinihingi natin sa nanay natin yung Xbox. Kung mabibili niya ng discounted yung Xbox sana. Pwede ko bang isama si Mason at Josh mamayang gabi? Mag-aano kami? Repounded. Joke lang. Mag-aano kami? Gagawa kami assignment. Siyempre pwede. Tawagan mo lang ako kung may kailangan ka. Siguraduhin mo lang na sila yung dadating bago mo buksan yung pinto, ha? Tinatawag tayong honey ng nanay natin kasi yun yung uso sa States, honey. Imbis na anak, honey. Sige, ma. Na ako at ang tatay mo ay babalik sa linggo. Bakit ba ang paranoid mo, ma'am? 14 years old na ako, ma'am. Oo, honey loves. Oo, honey, sweetheart, ganyan. Minsan nga daw sarcastic yung sweetheart eh. Tinawag kang sweetheart sa Amerika. Kasi parang parang sinasabi nila na, oh, sweet child. Parang ganun ba? Parang wala kang alam, ganun. Mag-order siguro kami ng pizza, yay. Huwag ka na mag-order. Ginawan na kita ng, uy, lasag na. Lasag na ngayong umaga. Tingnan nyo na lang yung fridge. Hindi na daw natin kailangan mag-order ng pizza para sa friends natin mamayang gabi kasi meron daw lasagna. Sarap ng lasagna. Oo nga eh. Sarap. Alam mo yung lasagna sa Greenwich, Mikan. Sarap nun eh. Yo. Katext natin ngayon yung friend natin na si Mason. Si Mason Oliver. Punta ka ba kay Jessica bukas? Narinig ko rin si Josh dadating. Paano ikaw? Ay, di ko trick lasagna ng Greenwich. Matamis, light. Ay, sanang masarap. Sanang masarap na lasagna. Yung gawa ng mama mo. Yung gawa nung sa bahay. Di ko alam. Bakit? Matamis, light. Bakit nag-autocorrect ba? Onting tamis. Okay lang yung taglish siguro. What's wrong? Anong meron? Bakit? Hindi ba dapat magkikita kayo ni Jessica? Hindi siya nagpakita eh. Feeling ko hindi niya ako bet. You matter. Ano bang you matter? Yung gawa nila tita dito masarap. Sarap. So, kung hindi Greenwich, gawa ng tita mo, mas marami kang makakain kasi medyo only. Isang buong tray ng lasagna. Sarap. Siyempre, may pakialam yun sa'yo. Hindi ko ma-explain. Kamusta naman yung yung subject mo na chemistry? Ayun. Kalimutan ko na gagawin ko pala yun mamayang gabi. Sabi niya, tumatawa. Ako din. Wala yung parents ko. Kaya pala home alone kasi wala yung parents ko. Tara, mag Mario Kart tayo. O sige, sabihin ko sa'yo kung pwede ako. Sige, sabihin mo din kay Josh. Di ko ma-promise ha kasi meron akong meron akong dating plano kasama si Nat. Okay, pwede ka na ba i-ex? Escape? Escape lang pala. C to crouch. Wala namang dito. Okay. Palm tree. May pinapanood ako sa Netflix eh. Kilala nyo ba yung comedian na si John? Parang dumoble yung painting na yun. O namalikmata lang ako. Puro si Jesus. Si Jesus dito. Diba si Jesus yan? Si Jesus. Tapos si Jesus ulit dun. Parehas na painting lang yun eh. Ayun si John Mulaney yung comedian. Medyo gusto ko yun siya. Okay naman siya. Meron siyang palabas sa reliyosong bahay. Oo. Meron din ba kayo may kanong yung malaking yung malaking rosaryo. O kaya yung Last Supper.
Staple yun sa mga bahay ng Pinoy. Uy, may narinig akong aso. Kaninong kwarto to? Siguro yung kwarto to ng magulang. Madilim, ano? Madilim. Wala pa naman tayong na naabutan na nakakatakot. Altar lang ni Jesus. Ano bang meron sa amin? Meron kaming maliliit na mga figure, pero ang weird. Ang weird kasi meron akong glow in the dark na rosaryo dito sa kwarto ko na hindi naman originally sa akin. Magandang gabi, magkaroon ng maraming kasiyahan. Nagpapadala ng lahat ng pagmamahal sa LV. Ay, salamat, Perry. Salamat sa pagmamahal. Magandang gabi sa'yo. Talaga naman. Alam ko matutulog ka na mamaya. I know you're gonna sleep soon, so I'm happy that you're here. Masaya ako na nandito ka. Mikan, nakakatakot na mawala sa... Uy, Lunar! Uy, Lunar! Magandang hapon, Lunar! Philippines! Philippines! Mamusta ka na, Lunar? Ito na ba ang huling araw na hindi ka makakapaglaro ng Ripo? Alam ko nakapaglaro ka na nung nakalaang araw. Pero bawal ka magsalita, di ba? Ayun na nga. Naglaro tayo ng isang nakakatakot na laro. Ang tawag ay Fears to Fathom. Ito ng unang episode sa maraming episode. Masaya naman. Mabuti. So, hindi ka nga nagsasalita. Hi, Fairy. Yes, mabuhay, Fairy. Nandito tayo sa kwarto ng mama natin. Sa tingin ko, ito yung kwarto ng mama natin. Mag-isa lang tayo sa bahay ngayon. Ayos din to. Nagsasalita siya, mga masasama sinasabi sa akin. Talaga ba, Mikan? Actually, naniniwala ako sa'yo, Mikan. Kapag gabi maglalaro, wag mo ko isumbong. Ala, anong ginawa sa'yo? Mikan, anong ginawa sa'yo? Sinasaktan niya damdamin ko. Nako, tinusok ka ba niya? Pinindot ka ba niya kung saan masakit? Sa puso mo? Alam ko parehas kayong humuhugot eh. Huwag mo isumbong. Alam ko parehas na. Nandito na tayo sa ano bang Tagalog ng kitchen? Sungay pala yung horn. Sungay. Kitchen. Kusina? Paano kung nakalimutan yung kusina? Nasaktan niya yung damdamin mo. Lunar, ba't naman ganun? Minsan ka na nga lang magsalita, nananakit ka pa. Kusang bubukas yung mga blind. Okay, medyo natatakot na ako. Naalala ko kasi 'di ba meron tayong dalawang kaibigan na pupunta dito. Sabi natin kay mama mag-aaral kami, pero sa totoo lang mag-Mario Kart kami. Tapos sabi ni mama, wag mong bubuksan yung pinto kung hindi ka sigurado na yun yung friends mo. Hinawaan ako nila, Mikan. Anong hinawa sa'yo? Tuturuhin ng sungay. Oo, ito yung sungay ko. Sungay. Anong hinawa sa'yo? Naku, mabuti. Okay lang mahawa kay Mikan. Wag lang kay Jude. Ano to? Imbis na buko juice, bio juice daw. Wait. May parang yung masarap na palaman sa tinapay. Ano nga yung tawag dun? Alimutan ko yung tawag. Yung hazelnut. Uy, lasagna! Mikan, lasagna, oh. Yummy. Binigyan ko si Luna ng pagkalumpo. Hala! PBJ? Hindi. Yung hazelnut. Alimutan ko agad yung tawag. Ano ba naman yan? Uy, sarap. Lasag na. Tapos, parang may ice cream doon, Maxicon. Goya. Nutella! Uy, yung Goya, masarap din na. Mahal din kaya yung Goya, yung version ng Goya na hazelnut na may tsokolate. Sarap din yun. 300 plus din isang bote nun. Masarap ang lasa. Malambot na inumin. Oo nga. Malambot na inumin. Pero hindi naman talaga malambot yun. Medyo medyo masakit nga siya sa lalamunan. Mahal na Goya. Oo, mahal na Goya. Yung spread.
Baka yung tsokolate mahal na rin. Buti pa dyan puno yung rip. Astra. Astra. Headpat para sa'yo. Mas masarap tubig kasi mura lang. Mura lang. Oo, mas healthy pa daw. Mas healthy pa daw. Pero, masarap talaga masarap mag soft drinks kapag kumain ka nung mga kagaya ng pizza, o kaya crispy pata, yung mga oily, sarap masarap mag soft drinks pagkatapos nun. Wala naman tayong napala sa ref, no? Wala namang pwedeng may lumabas na text, ano yun? C2 crouch, nag-crouch ako, wala rin naman tayong makain dito. Sabi nga ni mama, may lasag na daw, tsaka yung tubig. Tapos sa freezer, may ice cream, at tsaka mga parang, mga, hilaw na pagkain. Ano ba to? Uy, Coco Crunch. Choki Peak. Choki Peak. Ano ba to? Madilim. Sabihin ko madumi ba to? Choki Peak. Oo, imbis na Coco Crunch, Choki Peak daw. Parang yung Bepis lang. Yung Bepis. Bepis. Wala nandito. Tinda yan sa supermarket eh. Namiss ko tuloy yung Coco Crunch. Sa panahon ngayon, mga mayayaman lang nakaka-afford ng cereal with milk eh. Sa tingin ko lang kung parang lower middle class ka, Pancit Canton, Pancit Canton, o kaya pandesal, tapos, Coco Jam. Mahal na kasi. Huling beses na grocery yung nanay ko. Nabot ng parang 8,000 yung grocery niya. Tapos lang yun, essentials lang yun. Wala pa yung mga chips, wala pa yung mga branded na items. Mahal. Living room. Dito tayo nang galing. Tapos dumiretso tayo sa kusina. Hindi ko nakita na meron palang living room dito. Sala tawag sa living room. Ito radyo. Pwede bang itugtog yung radyo? Hindi. Ilaw. Bakit mo ko pinapa-crouch? Nakita ako nilaro to ni Hana Sakura. Si Hanya, yung friend ko na maganda. Kasi mahilig sa horror yun. Nung nakita ko na sa Steam, parang 1 oras niya lang to nilaro. Hindi ko maalala kung napanood ko na tong nilalaro niya. Sunugin. Naka-crouch pa ba? Naka-crouch pa. Ano naman to? Pwede pa to. Ay, putak! Sorry. Bakit ako natakot? Wala naman nakakatakot. Swimming pool? Hindi ko makita kung may tubig. May tubig, no? Kasi may reflection. Splash. Walang water effect. Kasi nga naman, ano bang asahan? Mumura lang naman to. Nga pala guys, sinabi ko rin to dun sa sa Discord ko. Uy, may kotse. Sinabi ko rin dun sa Discord ko. Wala namang nagtatanong, pero hindi mo na ako magigenshin para sa foreseeable future. Foreseeable? Sa hindi mo na ako magigenshin yun. Kasi parang nababurn out na ako. Realize ko, parang naabot ako minsan 2 oras nagigenshin araw-araw. Paulit-ulit lang. Kasi yung daily sa Genshin, hindi siya kasing bilis ng sa Starrail tsaka sa Wuthering Waves. Anyari, hindi tayo pwede maglabas. Break time, pahinga. Oo, hindi mo na ako magigenshin kasi napapagod na akong gawin yung Genshin ko.
Ba't ko ba sinabi yun? Kasi dahil kaka-Genshin ko, tuwing may nakikita ko sa laro na puno, gusto kong chap-chapin. Kasi sa Genshin, pwede mong chap-chapin yung mga puno eh. Hindi pwede lumagpas. Hanggang dito lang tayo. Talaga ba? Pasok uli. Pasok uli. Hindi ko alam kung may dapat akong gawin para matrigger yung ano eh, yung kwento. Sa tingin ko may darating na multo. Magsara ka. Uy, isara mo habang nasa loob ako. Salamat. Ito. Ito pala. Hindi, dito rin tayo eh. Sarado. Walang napapala. Tagal naman ng mga pupunta sa maliit na selebrasyon sa bahay mo. Maliit na selebrasyon. Oo nga, gabi na oh. Sino ba yun? Si Josh tsaka si Mason? Si Josh tsaka si Mason. Lumalandi pa siguro. Kaya lalaro pa ng man ginagawa nilang di Discord. Filipino time. Filipino time. Uy, si Josh. Uy, si Joshua. Si Joshua, si Lunar, at si Mikan. Si Joe. Uy. Kala ko nag-glitch lang pala. Nag-glitch lang ata. Si Joshua, oo. Si Joshua Garcia. Kasi nung nanay ko yun, si Joshua Garcia. Joshua. Sarado na natin to. Nagkakalokohan na tayo. Naglalaro sila ng Genshin kaya mabagal sila. Ay nako. Sabi ko sa inyo guys. Tigil-tigilan nyo na yung Genshin na yan. Tigil-tigilan nyo. Yung mga waipu na yan. Pixel lang yan. Di sila totoo. Nasa imagination mo lang sila. Nagre-repo. Ayun, mabuti na magrepo para galing-galingan nila yung pagpuksa ng mga ng mga monster dun. Ano bang gagawin dito? Uy, tinuloy niya. Ay, may tatanong nga pala ako. Tinuloy. Talaga ba kay Xiao? Ay, hindi. Ay. Anebe. Ika nga ni UP. Anebe. O nga, ang waifu peki, ang husbando, lalo na si Xiao, totoo. Nakakakilig talaga pag birthday ni Xiao. Napansin niyo ba sa Genshin, yung mga birthday message ng ibang karakter, pagkahaba-haba, punta ka dito, miss na kita, laro tayo, ganyan, adventure tayo. Pero pag kay Xiao talagang, short but sweet. Ako na hindi mo binabasa. Hindi ko rin binabasa. Ang haba kasi, parang essay. Parang aking pinakamamahal na traveler. Kamusta ka na? Namimiss ko na yung, naalala mo ba yung panahon na pumunta tayo sa restaurant tapos kinainipay mo lahat. Parang bigmento na yung buong buhay. Sana makapunta ka dito pagluluto kita, gagawan kita ng etc. Okay lang yun, Luna. Ang binasa ko lang din naman yung kay Xiao. dati napaka-religious ko. Pag natapos ko na lahat ng dapat gawin sa Genshin, binabasa ko yung mga character story, yung mga birthday. Ngayon di namin natuloy ang Antas 20. Ayun nga palang tinatanong ko. Hindi niya natuloy. Bakit? Dahil ba hindi ma-host ni UP dahil sa internet niya? Wala namang nangyari, mga be. Yung on ko ba yung aircon? Ay, aircon team. Oy!
TV. Pwede pala on yung TV. Busy yung mga people kagabi. Bagay. Nakakapanibago lang no pag tuloy-tuloy araw-araw ka naglalaro ng Ripo. Tapos biglang na busy yung mga tao. Oo, naka-UP ang pagtutuluyan. Ako. Nandun pa kaya yun? Na-save kaya yun? Yan tayo eh. Meron palang lore dito. Ano nangyari sa card? Ano nangyari kay Astra? Hila ka. Backread ko yan. Yung malademonyong ritual. Biglang may dragon. Pinoses siya. Sinapian pala, sinapian. Bro, nag-loop lang pala. Nag-loop na ano. Sa tingin ko. Nag-loop lang. Kaya kinalaman yan sa mag-hunting sa atin. Sensya na ano ko dun na brain nawalan na ako ng utak. Nawalan ng utak. Hindi ko naintindihan yung nangyari. Basta may demonyo. Tapos may ritual. Tapos may pagsasapi. Tapos mayroong pintuan na may dragon. Ano kayang kailangan gawin para magsimula na? Ganyan din ako eh. Di ko alam na nangyari. Bakit ako iniwan ako? Masyado ka kasing nagmamahal. Na ka, kumbaga na blindside ka. Na blindside. Okay lang yung mabuti na ikaw yung sobra-sobrang magmahal kaysa na ikaw yung nananakit. Wow! Wow! Di ba mapunta dito? Masyado ba tayong
malapad para dumaan, ha? Ganon ba? Ganon bang gusto mong sabihin? Alam mo kung bakit? Ayan. Ayan. Kailangan mo din minsan ng mga kaibigan kagaya ni Jude. Na magpapagising sa'yo. Okay din kayo eh, no? Si Jude ang anti tawag dito, anti-hugot. Ang galing. Ang galing. Buti alam mo. Ano bang dapat kong gawin? Kailangan ko rin bang gumawa ng ritual pang demonyo? Oh my God! Do your evil laugh. Talikado_Azami just followed. Talakado Azami, thank you for the follow. Maraming salamat sa pagsunod. Pagsunod. Sensya na nagtatagalog ako. I'm sorry I'm speaking in Tagalog, but welcome. Hello. Doing an all Tagalog stream. Tagalog ba? Okay. Lalakad-lakad lang ako. Hinintay ko yung mga friends kong dumating kasi lalaro kami ng Mario Kart. Wala pa rin eh. Nagbago ba yung gabi? Hindi naman nagbago yung gabi. Baka meron akong kailangan talagang i-trigger. Yung TV pinanood ko na. Yung radyo hindi naman pwede. Pag sumilip ako wala namang nangyayari. Bawal tumalon. Kalimutan ko na bawal tumalon. Wala naman tayo nakikita dito. Siguro babalik tayo sa kusina. Tapos pag wala sa kusina, babalik tayo sa kwarto sa taas. Tong pamilya na to, ulit-ulit lang yung mga painting nila. Ang galing na tayo dito, bawal umupo. Tinry ko na rin mag-swimming kanina, wala naman. Yung kotse. Pwede ba sakyan yung kotse? Sa tingin ko hindi. Tingin ko dito lang tayo kasi home alone nga eh. Fears to Patong home alone. Sabihin sa bahay ka lang. Kakasabi ko, nga, bawal. Hanggang dito lang oh. Hanggang dito lang. Tapos, pasok tayo uli. Saan yung pasukan? Isara na yan. Isara. Talakado, mabuhay. Sana ano ba sasabihin ko? Sana okay ka lang. Sana chill ka lang. Chill. Ay, crouch. Sana. Ting ning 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 ning. Ting ning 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 ning. Sana. Ting ning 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 ning. Thank you. Salamat, Akane. Paano nga ba yung Gwenchana sa Tagalog? Okay ka lang ba? Ting ning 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 ning. Ting ning ning ning. Okay ka lang ba? Ting ning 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 ning. Ting ning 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 ning. Pwede bang buksan yung tubig? Hindi. Grabing welcome yan, mabuhay. Uy, Tagalog ka rin, mabuhay talaga. O sige nga, paano mo ba sasabihin yung hello sa Tagalog? Uy. Uy, go fridge. Sana masaya ang ang araw ng pagkabuhay kung ikaw ay nagse-celebrate ng Easter Sunday. Sana may masarap kang pagkain. Salamat uli sa pagsunod. Tsaka lang guys, warning, baka di ko mapigilan magmura ako every now and then. Every now and then. Baka maya't maya magmura ako sa takot. Di naman ako pala mura, pero alam mo yun, hindi mo mapigilan. Mapapamura ka talaga sa takot, o sa gulat, o sa galit. Wala naman talagang magawa sa kitchen, diba? Sa kusina pala. Nag-crouch na ako, tinignan ko yung ref, di naman mabuksan tong mga cabinet na to. Sa lutuan, I need to warm the food up. Kaya pala hindi ba dumatating yung friends ko kasi kailangan ko initin yung lasagna. Taka na nga yan. Oh, pwede bang initin dito? Sa oven.
Tapos, yan, umiinit na daw yung yes, hindi Tagalog stream pag walang mura. Oo, talaga naman. Nung una nga, iniisip ko dati iniisip ko ML lalaruin ko, tapos imbitahin ko yung friend ko si Eufonia Olve. Kung gusto mo ng talagang ang tawag dun, yung mura niya, masarap pakinggan. Yung crisp yung mura. May Tagalog yun eh. Anyway, itong friend ko si Eufonia, ewan ko kaya kilala mo siya. Si Eufonia, siya dapat yung aayain ko, mag-ML dapat kami para dito sa Tagalog stream na to. Kasi masarap pakinggan yung mura niya eh. Cute na malutong, ayun, cute na malutong yung mura niya. Feel ko pag nag-collab kami para sa Tagalog stream, talagang maaaliw yung nanonood. Chibog! Ang cute naman, alam mo yung Chibog. Chibog, tara chat kain. Ano mo pagkain? Nga pala, nakalimutan kong banggitin yung kapatid ko, yung isang kapatid, di bale, dalawa yung bata akong kapatid. Hindi man bata, nakakabata. Dalawa silang lalaki. Yung isa nakatira pa dito, tapos yung isa hindi na nakatira dito, kasama na niya yung jowa niya. Tapos andito siya ngayong araw. Inisip ko nga i-cancel yung stream kasi nandito siya eh. Pero naisip ko, gawin ko na lang. Tapos magdi-dinner na lang kami sa labas mamaya. Tapos hindi ko alam kung saan kami pupunta kasi 'di ba Easter Sunday. So maraming tao sa mall. So hindi ko alam kung saan kami pupunta. Pero parang gusto niya daw ng Japanese. Libre niya kasi birthday ko. Birthday ko last month. Ngayon lang siya napunta kasi busy siya. Family day. So, nandito yung dalawang kapatid, nandito ako, tsaka yung mama ko. Apat kami. Baka lumabas kami. Exciting kasi Japanese daw, libre niya. Tapos, hindi naman kami makapunta sa SM kasi feel ko daming tao dun. So, hindi ko alam kung saan kami pupunta. Pero mamaya pa yun. 3 o'clock pa lang naman. 3 o'clock? Alas 4? Alas 3? Alas 3 pa lang naman. So, mamaya pa siguro yung mga alas 5, yung pagkatapos ng alas 5, alas 9, Ramenagi, recommended, so clean, so good. Uy, parang iba, parang tagline ng iba yung so clean, so good ano nga bang tagline ng Ramenagi? Ay, sarap ng Ramenagi, kasi yung sa Ramenagi, pwede mong piliin yung yung gusto mo sa ramen mo, diba? Gusto mo bang medyo matigas yung noodles o malambot yung noodles, maanghang, sobrang anghang, from 1 to 10. Tapos pwede rin, gusto mo ba mag-garlic o gusto mo ba may cabbage o walang cabbage. Mikan. So clean, so good, malinis at mabuti. Yan ang Ramenagi. Na type dito. Ramenagi, natakam tuloy ako. Apart kaya ng kapatid ko yun, kung ililibre niya kaming 4 sa Ramenagi. Siguro naman no, kasi sunod-sunod naman yung mga birthday namin, tas ngayon lang siya nakapunta. O kung gusto niya, makikihati ako para lang makapag-Ramenagi kami. Muntik ko nang i-dox yung sarili ko. Tatanungin ko sana kung anong pinakamalapit na Ramenagi sa amin eh. Pero i-google ko na lang. Ano ko nga yan. Isusuhestyon ko na mag-Ramenagi kami. Magkano na ba Ramenagi ngayon? Ang huli kong Ramenagi bago pa mag-pandemic siguro kalagitnaan ng pandemic, parang 400 pa yung 2468, $8, $10 ganun. O 400 per bowl na. O ganun, medyo ganun pa rin naman ata. Oo, paborito ko doon yung pula. Yung pulang Ramenagi. Kasi mahilig nga ako sa maanghang. Pero hindi ko tinatodo yung yung anghang doon sa papel. Siguro gitna. 3 lang, ganun, 3. Tapos maraming garlic. Tapos medyo matigas yung noodles para kahit matagal kang kumain, al dente pa rin yung noodles. Uy, sarap! Tapos meron dong yung sesame seed. Pwede mo lagyan ng sesame seed. Uy, sarap. Budget friendly pa rin naman, worth it na rin kasi serving niya. Ang dami. Kung gutom ka, maubos mo yun. Meron pa nga akong friend dati, babae. Ang ganda-ganda niya, ang sexy-sexy niya. Maliit. Hindi mo maliit, mag-height siguro kami. Pero anyway, so sobrang gutom niya, naubos niya yung isang buong Ramenagi. Nag-order pa siya ng extra noodles. Tapos ramen na itlog. Oo, yung medyo malasado, tapos maalat-alat.
G2 throw. Anong pwede kong i-throw? Eh, baka nasunog na yung ano ko. Lasag na ko. Ay, hindi pa daw. Pwede ko ba ilagay dito yung lasag na? Hindi. Saan ko pwede ilagay? Bakit throw? Deviliaki just subscribed for 26 months. Uy, 26 months na, Yaki. Hello, mabuhay. Hi. Thank you so much for the sub. Maraming salamat, Yaki. Lahat ng pasasalamat at pagmamahal ay nasa iyo. O yun. Throw lang. Yaki, pasensya na. Tagalog lang ako ngayon. I'm sorry, I'm gonna be speaking in Tagalog, but I'm so happy to see you here, my beloved cat. Thank you for the sub. Nagsama-sama na tayo mag-crave sa ramen nagi. Ikaw nagsimula nun, Azami. Okay lang ba? Azami tawag ko sa'yo. Azami. Nag-usap kami ngayon, Yaki. Salamat everyone. Ay, salamat din sa'yo. Salamat din sa'yo. At salamat, Yaki. Yaki, sana naintindihan mo ako. Nagpapasalamat ako sa iyong subscription. Sa aking channel. Oh, salamat, Akane. Salamat din, Akane. Meron ba akong di nakita? Ayan, 400 pesos kada mangkok. Mangkok. Tama naman, mangkok. Isang mangkok nga dyan ng ramenagi. Nakabalita ko yung ramenagi available, buong mundo. Hindi lang Japan at Philippines. Ba't ka pinapawisan, Yaki? Headpat para sa'yo. Okay din naman ang miso sa akin. Shoyu ramen. Oo, masarap yung shoyu ramen. Shoyu ramen. Dapat lang hindi ako mag-crave sa ramen nagi. Okay lang yung ramen nagi once in a while. Baga, quarterly, ganun. Or once a month kung afford mo. Basta sobrang tagal ko nang hindi kumakain ng ramen. Pero ang paborito ko talagang ramen, guys, is yung Mendokoro ramen ba? Hindi ko na alam kung ilang branch na meron sila, pero nung huling kain ko doon, parang 2 pa lang yung branch nila. Tapos yung branch nila sa Makati, ang haba-haba ng pila. Yaki. We're talking about ramen. Ramen places. Ayun nga. Bayan, naglalaway ako. I like watching TV while I ate. Oh, punta daw tayo sa TV. Naglalaro ko ng horror ngayon, Yaki. Kahit na siguro explain ko sa'yo, hindi mo maintindihan. Tapos yung putang inang subtitle translator na yan, napakabagal. Tignan mo, sabi niya ngayon, I captain. Ina mo. Napakawalang kwenta, pero iniwan ko na lang saan dyan. Siguro for comedic effect, siguro, ewan ko. So, manonood daw tayo ng TV habang naglalasag na. Uy, yung lasag na ko! Puta, ngayon lang kita narinig yung putang. Siguro nagmura akong kaunting-kaunti nung nagripo tayo pag may nahulog, ganyan. Pero yung nakatabi ko lang nakarinig. Siguro mahina lang. Paano ko manonood ng TV habang kumakain? Uy, nagbago? Nagbago yung palabas sa TV na ngayon na may lasag na tayo. Oo, yung mga slide, pero yung putang ina. Tangin eh. Sabi ko na kakadakdak ko nito eh. Yung 20 to 30 minutes na playtime, magiging triple yun. Times 5 sa akin. Uy, muntik na siya masagasaan. Wala na nga yung cringe script, sayang. Lunar, tinanggal ko muna. Wala naman kasi nagre-redeem, Lunar. Hindi ko alam bakit. Yung mga maraming points, mas nire-redeem nila yung mukbang. Mas maraming nagre-redeem ng mukbang. Nagugulat nga ako na merong nakaipon ng 20 mil na points. Sipin mo yun. Kanood silang 20 mil. So, yung 20 mil ang nire-redeem nila yung magmukbang. Samantalang yung kape pasta, nag-iipon siguro sa mukbang. Nakakatawa din naman. Ayan, umulit na. Vermilion! Mabuhay. Tara, kain. Ang hawa ko ngayon, para sa hindi nakakaalam, ay lasag na.
Mukbang. Ibalik ko ba yung mukbang? Pero siguro babaan ko kaya yung post, no? Tapos, pwede sigurong pwede kang mag-request, pero pag wala akong pera, kung ano lang yung pagkain sa bahay. Hihi, merienda. Oo. Bali sa kwento na to, Verm. Ang kwento nito, mag-isa lang tayo sa bahay ngayon. Mag-isa lang tayo kasi wala yung parents natin. Nintayin natin yung friends natin dumating kasi maglalaro tayo ng Mario Kart. Pero, ang tagal nilang dumating. So, ininit ko na yung lasagna. Tapos nanonood tayong TV. Starbucks mukbang. Uy, masarap yung yung mga pastry dun sa Starbucks. Paborito ko yung Ano paborito ko sa Starbucks? Dami kong paborito sa Starbucks kasi trabaho ko dati sa Starbucks. Pero ngayon, ang usual kong in-order doon is yung cinnamon, cinnamon roll na may cream sa taas, tsaka, or pag ayaw ko ng matamis, yung sausage roll. Tapos yung drinks, minsan lang ako mag-drinks doon, mahal kasi. Presyo, tapos may stocker sa labas. Yun nga sabi ni mama sa Dex, mag-ingat ka, bago mo buksan yung pinto, siguraduhin mo friends mo yun. Ano ba yung na yun? Sa TV may nabasag. Paano ko kakainin to? Ay, kumakain na ako. Sorry. Daldal mo kasi. Pag inubos natin to, wala nang pagkain yung friends natin. Good for one lang ba yun? Sausage roll talaga with cappuccino. Ay, sarap! Yung sausage, yung mainit na sausage roll, no? Yung bagong microwave lang nila. Yung bagong init lang nila. Okay, namay ko lang. Wala naman silang binigay na kubertos Or baka ginagawa nyo rin ba to? O ako lang yung kadiri. Uy, si Mason, nag-text na, ano masasabihin ko? Minsan, pag nandito ako sa kwarto, gusto ko kumain ng pagkain na tinatamad na akong mag-spoon and fork kasi ayoko na maghugas pagkatapos kinakamay ko na lang. Nag-text si Mason. Ay, di na daw siya pupunta. Hindi niya sinabi kung bakit. Pero, may party ata kala Jessica bukas. Di ko yan kaya kamayin if mainit. Hintayin mo. Actually, isa pang naging nagpagbabago dito sa bahay nung nag-pandemic. Diba lahat tayo stuck sa bahay, ganyan. Araw-araw kumakain sa bahay. Nagpunta na kami ng plastic spoon and fork, plastic disposable spoon and fork, tsaka papel na plato para pag gusto mo kumain tapos ayaw mo nang maghugas. Yun. Pero minsan nga kinakamay ko na lang din. Kinakamay ko na lang kimchi, kinakamay ko yung fried chicken, kinakamay ko. Silipin natin. May parang kaguluhan sa labas. Ay, puti ka. May aksidente. Ano ba yun? Tumigil ka na nga. Uy! Naku. /Stio1 just traded with 5 viewers. Uy, Slash! Hi, Slash! I'm sorry, I'm gonna be speaking in Tagalog, but thank you so much for the raid. Hello, Raiders. I am Selfie, and I'm gonna be speaking in Tagalog. Thank you so much for being here. Slash, if you have to rest, go rest. Ayun lang. Ayun na yung English. Hello, mabuhay, Raiders. Welcome to Philippine Airlines. Wait, magsha-shoutout lang ako. Shoutout. Kayo, guys. Tignan nyo tong kaibigan ko, si Slash Steel. Mabuting kaibigan at uy, hello Dars. Tagalog tayo ngayon so sa mga hindi nakakaintindi, pasensya na. Tagalog lang. Yun ang pinangako ko, Tagalog lang. Yung pangako, pangako ka lang ba? Maraming salamat sa pag-raid. Hi, I'm Selfie. Ako nga pala si Selfie. At ngayon ay naglalaro tayo ng isang horror game. Kung
Ang tawag sa kanya ay Fears to Fathom Home Alone. Ikinagagalak namin kayo makilala. Oo nga, Philippines! Philippines! Mga Repa Pips, mga kapwa Pinoy. Hana? Anong Hana? Wala! Hala, si Hanya. Hello, Hanya. Kamusta ka na, Hanya? Magandang gabi. Eh, hindi, hapon pa lang pala. Kala ko gabi kasi, uy, nalaro mo na to. Ting ning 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 Tichana. Ting ning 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 ning. Ayun nga, Hana, nakita ko nilaro mo to ng 1 oras. Nilaro mo na to, di ba? Di ba, Hanya, you've played this before for an hour? I don't remember if I saw you playing this, but maybe. Mahewo, Hanya. Ayun, back to Tagalog na tayo. Yaki! Kamusta ka na, Yaki? Ang kaibigan kong pusa. Ano nang gagawin? Punta daw kay Jessica bukas. Di na siya makakapunta. So, si Mason, pati ba si Josh di na makapunta? Sabi niya, ano daw we are gonna have to call it off. So, hindi na sila pupunta. Ano nang gagawin ko? Mag-isa ko dito. Naubos ko na yung lasagna ko. Oo, nilaro mo na to. Parang napanood kita. Hindi ko alam kung iyan yun. Parang, nagpapanik ka kasi hindi mo alam kung bubuksan mo yung pinto. Hala, yung plano, drawing. Oo, drawing lang sila. Mga ulol yun. Mga gagong yun. Mario Kart. Parang pinaasa lang nila ako eh. Bawal ba tumakbo dito? Unsubbed from Life just followed. Ay, maraming salamat sa follow. Unsubbed from life. Thank you so much for the follow. Hehehe. Shishi, Jiroku, Bozi, Mia. Welcome. Pasok kayo sa aking live stream. May nag-text. Normal lang na drawing ang plano. Hay naku. Pero mabuti na lang kasi introvert ako. Ako yung laging drawing sa totoo lang. Ako yung pasikreto na masaya pag hindi natutuloy ang plano kasi ibig sabihin hindi ko kailangan magsuot ng pang-alis at hindi ko kailangan lumabas at hindi ko kailangan mag-commute. Pasensya na sa mga wala naman sila dito, yung mga totoong yung mga IRL ko na kaibigan, pero hindi lang nila alam masaya ako pag hindi natutuloy yung mga plano kasi ang guhit ay nasa isip lamang. Naguguluhan ako. Sorry uli sa mga hindi nakakaintindi ng Tagalog, pero sa mga nakakaintindi ng Tagalog, salamat at pinakikinggan nyo ko at nandito pa rin kayo kahit na walang saysay yung pinagsasabi ko. Ano nang gagawin natin? Drawing yung plano, hindi napupunta yung friends natin. Pwede ba ako maglaro mag-isa? Nakakatamad nga mag-commute. Ay naku, lalo na sa init ngayon. Sa init at sa traffic. Kaya walang bagal natin, naka-crouch tayo eh. Pwede bang basa? Uy, may diary. "12:38 AM. Dahil wala yung kaibigan natin, nag-aral na lang tayo. Walang traffic dito sa amin eh. Hindi makarelate. Talaga ba? Kasi kailan ba yun? Nung Pasko, pumunta ako ng Cagayan de Oro. Hindi ko akalain na traffic din pala dun. So, inisip ko, kahit pala sa labas ng Maynila, traffic din. So, may mga lugar pa rin na hindi pala traffic. Di maganda. Maganda yun Maganda yun. Nakakaasar talaga yung traffic. Minsan kahit ano nang gawin mo, naubos na yung battery mo, nalaro mo na lahat, tinignan mo na lahat ng social media, traffic pa rin. Kakaasar. Mabuting estudyante, nag-aaral na lang. Oo, kailangan mabuting estudyante ka kasi papagalitan ka ng mama mo. Hindi selfie. Homework is done. Wait, Tagalog nga pala. Tapos na akong mag-aral, kailangan ko nang umalis. Kailangan ko nang matulog pala. Hanya, ang maganda kong kaibigan na si Hanya. Alam kong kilala niyo siya, pero sa mga hindi nakakakilala, sana ay silipin niyo ang kanyang channel. At kung maaari ay sundan niyo na rin si Hana. Siya ay maganda, siya ay mabait, at siya ay matamis. Matamis! 10 years sa biyahe kahit malapit lang yung unting pupuntahan. Ay naku, talaga naman sa amin din talaga minsan naranasan mo na ba na ayan na, liliko na eh, ilang hakbang na lang liliko ka na. Isang oras ka pa na stuck doon.
Ang oras ka pa na-stuck dun, minsan isipin mo, sana nilakad mo na lang. Pero kasi, kunwari sa sitwasyon ko, nabayaran ko na yung Grab, tsaka parang tinatamad ka na talaga. Sige na, hintayin ko na lang to, magpe-Facebook na lang ako habang hinihintay ko. Walang anuman, Hanya. Ayun, tingnan nyo si Hanya. Ayan si Hanya, expert yan sa sa mga larong nakakatakot. Anong klaseng tamis? Matamis na boses at matamis na ugali. May say-say ba yun? Siya ay matamis. She's so sweet. She's so lovely. Go check her out. Uy, nag-English. Nag-English siya. Dapat pala gumawa ko ng ng parang Google Translate. Asan ka na? Punishment. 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 Parusa pag nag-English ka. Dapat pala may parusa pag nag-English ka. Hindi ko naisip yun. Actually, hindi ko nga rin napagtanto eh. Nasa isip ko, magsi-stream ako ng linggo. Alam ko rin na ngayong linggo ay Easter Sunday. Pero hindi ko napagkumpul-kumpul sa utak ko na opportunity mag-Easter Bunny. Wala na. Tapos na. Wala nang Easter Bunny. Akala ko kung lasang cotton candy. Mukha siyang cotton candy actually. Kasi kulay pink yung buhok niya. Kulay pink yung buhok niya. So, pwede mo sigurong tikman pero baka masampal ka. Magbasa ng cringe script kada 10 English. Nako, kanta akong Tagalog. Uy, isa pa yung naisip ko. Tagalog. Kilala niyo ba yung VTuber na si Kichan? Nung nakaraan, nag-OPM siya eh. Tagalog song. Hanya, gusto kita marinig kumanta ng Tagalog. Alam ko, alam kang mga Tagalog na kanta eh. Yaki. Yun, gusto ko OPM na karaoke. Pero, saka na. Happy Easter. Magandang araw ng pagkabuhay, Luciel. Hello, Lucy. Magandang hapon. Hihi. Uy. Isa pa tong nakakainis, napaka-talented. Di niya lang alam. Siguro, hindi ko alam kung naintindihan niya, pero napaka-talented niya. Sinasabi niya pangit daw yung mga gawa niya, pero maganda naman talaga yung mga 3D model niya. Tapos kung naalala niyo yung bikini ko, tsaka yung bean ko na 3D model, si Lucy yung gawa nun. Hi Lucy, headpats for you. Hi Pogi. Yung maganda. You are not Pogita. You're not Pogita. You're very, very good looking, very talented. Kanta ka ng mga kanta ng mga lasing na Tagalog. Oo, ano ba yun? Ano ba yung mga lasing na Tagalog? Maliban sa My Way. Tagalog nga daw. Ages. Ano ba? O kaya yung Beer? Parang kinanta rin ni Kichan yan. I always close my door. Sasarado daw yung pito bago matulog. Kasi baka may mamaw. Sayang na saya. Kanta rin ba yan? Naku, mas arami para ata alam si Hana ng Tagalog kaysa sa akin na kanta. Yung mga alam kong Tagalog, yung mga medyo luma eh. Kamusta na ako? Mabuti naman. Eto, nagtatagalog. Kantayin mo yung buwan. Ay! Di ba kinanta ni Yuffie yun? Grabe. Masasabi ko lang, kapag nasa singing contest ka, ipagdasal mo na hindi ka kasunod ni Yuffie. Hindi ka kasunod ni Yuffie kasi wala na. I am heading to bed, so good night. Matutulog ka na lang. Have a good stream also before I get to show you man. Kani, hindi pa. You haven't shown me your model. Please DM it to me. Please give me a teaser. I would love to see it. Have good sleep. Sana masarap yung tulog mo, Akane. Salamat at andito ka. Ikinatutuwa ko na andito ka, Akane. At sana nga ipakita mo sa akin yung bago mong model. Tagalog stream today. Oo, Tagalog stream today. Diba, Astra? I mean, ang mga Pinoy, generally mahilig kumanta at magaling kumanta. Pero kapag yung boses anghel ka kagaya ni Yuppie, pagdasal mo na hindi ka susunod sa kanya pag talent contest.
Pero ang sarap din pakinggan ni Yupi magkaraoke, no? Kakanta-kanta ka din habang kumakanta siya. Tapos nakatulog na ba ako? Ay, hindi pa pala. Di yata ako Pilipino. Oy! Halos talaga lahat ng Pinoy may kumante, no? May nakita nga akong joke, eh. Ang mga Pinoy daw pinanganak na may karaoke mic sa isang kamay, tapos may smartphone sa isa. Smartphone kasi chronically online. Daw marunong kumanta. Lahat tayo marunong kumanta. Kahit yung minsan lang, ako kumanta, sa CR lang ako kumakanta. Or pag walang tao sa bahay, habang gumagawa ng ano. Uy, bakit nagba-bounce-bounce yung ano? Ano medon? May ano ba? Earthquake? Uy, tsaka kapag lasing, lumalakas yung loob. Liquid courage nga daw yun eh. Astra, gusto ko marinig kumanta. Di magaling. Di nga rin ng Tagalog. Okay lang yun. Hirap din ng Tagalog, kaya nga challenge to eh. Bakit na lowog? Balang araw, Astra. Hindi naman sa pinipilit kita. Pero sana balang araw. Basta lasing world class singer. Oo nga. Diba yung sa ano nga eh. Umaakyat pa sila ng stage o kaya umaakyat pa ng table. Tapos sasayaw kakanta. Ano ba main mo talaga na language? Ako? English. Sa stream, English. I had to get water. Ay, kailangan daw ko ng tubig. Sa araw-araw na buhay, Tagalog. Pero sa trabaho, pag kailangan English, sa stream English. Stream English. Pero pag ano, alam ko naman na walang nag-i-English sa chat, at Tagalog ako. Uy, gising na yung nanay ko. Kailangan ko daw ng tubig. Dito yung tubig, diba? Or sa ano ba? Yung mga Amerikano, dumidiretso ng tubig sa ano eh. Sa faucet. Right click to drink. O yun. Yung bottled water. Maganda selfie will be scared. So, uy, nalaro mo na ba to, Lucy? Have you played this, Lucy? Is the jump scare coming? I'm so stupid. I didn't know I had to do things to trigger scary stuff. Me like that. Salamat for playing horror. G. O, tapos na ako minom. Hindi mo maalala pero gusto mo yung mga Fears to Follow. Oo nga, marami siyang episode eh. It has many episodes. This is the first one. Hindi. Tagalog lang. Ito yung unang episode. Uminom na ako. Tulog ba tayo uli? Nauuhaw lang tayo, ganun. Nauuhaw lang. Di man lang tinapon ng maayos. Walang ayos-ayos dito sa bahay na to. Lalo na't wala si mama at papa. Ako masusunod. Tapon. Mamaya na yan ayusin pag pauwi na sila. Uy, si mama nag-text. Kakanta na yan. Hindi. Joke lang. Ay, Miles. Ako pala si Miles. I remember this one. Naalala mo na. Sino yung nasa pinto? Andiyan ka ba? Lo, may tao sa pinto. Pwede ba mag-reply? Di ko alam, mama. Yaan mo na lang siya. Send! Ba't ayaw mag-send? Ala, yan na. Si Miles Morales. Spider-Man pala tayo sa gabi. Click to hide. Ba't tayo magtatago? Di pa naman ako takot. Stalker mo. Most scared cutie will be more yap cutie. Oo nga eh. Hindi pa ako natatakot. In fairness. Ba't ba tayo tatago? Baka kasi puro ko dak-dak. Dak. Ang tapang, salamat. Matapang ba o tanga? Alam mo yung mga tanga-tanga sa horror movie? Yung nagpapanggap silang hindi sila natatakot. Sila yung unang pinapatay. Yung mga lover na
malapit na mag-sexy time o kaya yung mga tatanga-tanga, yun yung mga unang namamatay. Hamunin mo ng suntukan yung stalker kung pwede lang eh. Ano magagawin dito? Sabi mag-hide daw ako. Oo, sexy time. 'Di ba sa horror movie, yung may dalawang couple nasa kotse, magse-sexy time, sila yung unang namamatay. Oo, sexy time. Yung unang namamatay. Kalandian nyo kasi. Kalandian nyo, ayan. Tegi kayo. Kayo ang target. Lalong naaasar yung killer. Anong gagawin? Ano na? Escape. You there? Hindi naman mate. Masin. Testing. Wala ata tayong signal eh. Inuuna ang landi. True! True. Okay lang naman lumandi. Pero wag sa sitwasyon na ganun. Siguro siguro para sa kanila, sa ibang tao din. Nakaka-thrill. Yung alam mo mamatay ka, kaya lalandi ka na lang. Ano na? Do I wait? Hintayin ko ba na may manakot sa akin? Yung final girl. Siguro minsan may mga horror ngayon, inaano na nila yung expectation ng mga tao. Kala mo mamatay sila pero hindi. Ako'y maglalaro muna ng Valorant Azami. Salamat sa pag-lurk, salamat sa pagsilip. Naway manalo ka sa iyong mga laro. Talagang natutuwa ako na dumating ka dito at nakipag-usap ka sa akin. Pasensya na rin sa sa kawirduhan ng stream elements ko. Bastos yan. Bastos yan. Anong gagawin? Hindi ako makaalis. Ayun. Tignan ko ba sa baba kung yung sinasabi ni mama. Pinatay sa selos. Tara na guys. Ramenagin na. Tapusin na natin to. Uy, may pinadala si Paula. Sabi niya mayroong nag-aano sa pinto. Tatawagan na namin yung police. You kids? Kasi hindi pa alam ni mama na hindi dumating yung friends natin. Ilak mo yung pinto. Tapos magtago ka. Huwag mo sasagutin yung pinto. Ano daw? O babalik tayo sa kwarto natin at magtatago. As per mama, huwag kang lalabas. Tago ka lang. Tatawagin na yung pinto. Ay, tatawagin na. Yung pulis pala, yung pulis. Kwarto ba natin? Tato natin to. Tapos, click to hide. Space to get up. O yan, nakatago na ako. Every door and hide and puputa. Ano yun? May nabasag. Ito lang ako. Ito lang tayo. Hindi. Nakakatakot. Oo nga eh. Asan ang tapang mo, selfie? Asan ang tapang mo? Si Mikan matapang yan eh. Nagpa-parkour pa yan sa repo. Alam mo, action star. Sayang panoorin pagpatay na ako. Tapos buhay pa si Mikan. Bilis-bilis magtago. Nagbasag ng tsaka lang nag-doorbell. Oo, bastos. Babasag muna tapos magdo-doorbell. Babayaran mo ba yan? Dala ko tuloy yung Samuel. Nakakatakot makabasag kasi babayaran mo daw. Madali ako matakot, we. Silip ka sa bintana, selfie. Oh, may basag. May narinig akong bumasag. It's Paula. Si Paula pala yung nasa pinto. Uy, si Paula. Space to get up. Si Paula daw yun. Sabi ni mama. Nakatakot. Pwede ba isara yung mga bintana? Nakakatakot eh. Hindi pwedeng isara.
Hindi ka sure kung siya. O yun nga. Hindi ko sure kung siya. Pero sa sabi ni mama, everything's gonna be alright. Maniniwala ba tayo kay mama? Uy, bakit magpod? Ano yun? Ay, hindi pala shadow. Ano yung shadow na yun? Di man lang ako nakababa. Nagulat din ako. Pasensya na kung malakas. Hindi nga. Nag-self-exit lang siya. Hindi ko na Alt F4. Nag-self-exit siya. Yun na bang ending nun? So, tagal ko daw. May shadow. Nakapasok na siya kaya may nabasag. Yung puso ko. No, sundo kita. Oo, nag-auto Alt F4. Ayun. Oras na ba? 4 o'clock. 4 o'clock. Di pa naman dinner time. Ayun na siya, guys. So, tingin ko yun eh. Oh, those who were able to play before Hanya, Lucy are still there. Is that the end of it? Is that the end of it? Adorable scream? Was that adorable? Gusto ko sana may mas cute yung sigaw ko pero hindi eh. Medyo pang horror nga. Gusto ko yung yung parang tea kettle na ano. What do you mean no? Hindi yan ang ending. Laruin ko uli. There's more. O sige, buksan ko uli. Play. Salamat. Thank you, Hana. And thank you for the clip, Lucy. Salamat sa clip. Salamat sa pagtugon sa aking katanungan. Bubuksan uli natin. Nag-autosave kaya yun? Akala ko shadow lang ng unknown object. Sana hindi nagulat yung mga yung mga tao sa baba. Episodes. If ulit sa umpisa makain ka uli ng asanya on the bright side, oo nga. On the bright side, makakain ulit tayo ng lasagna. Ano tong question mark na to? Sana. Ning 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 ning. Ning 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 ning. Kaya mo pa ba selfie? Kakayanin. Ning ning ning. Kakayanin. Naway matapos natin to. Home alone daw uli. Salamat. Also got a kitty clip finally. Thank you, Lucy. Kitty clip. Umulit lang. Pero sige, try nating i-quote-unquote na speedrun. Okay, patayin natin yung alarm. Tapos, gumising tayo ng 8 o'clock. Tapos, paglabas natin, magte-text si mama. Sabihin niya di sila uuwi. Tapos, sasabihin natin sa kanya na, oh, hi mama. Oo, may lasag na. Tapos, wala, baka masira. Ayan, tapos sabi natin kay mga kaibigan natin, punta kayo, laro tayo ha. Tapos, dito natin nakita yung yung nakakatakot kanina. Sarado natin. Baka kasi kasalanan ko, iniiwan kong bukas yung mga pinto. Naban ako. Tapos, maglasanya na ba tayo? Sige, maglasanya na tayo. Dami ko rin kasing etchos kanina eh. Lasanya. Tapos, iinitin yung lasanya. Kinakabahan na. Medyo. Uy. Ayan. Initin natin yung lasagna. Sara natin yung ref. Sayang daw kuryente pag nakabukas yung ref. More jump scares to come. Lunar! Mainit pa yung tubig. Pasyal muna tayo. Sarado pinto. Ay, may naligaw. Walang naliligaw dito. Ayan,
Luto na, luto na. Mainit na yung lasagna, lalaglag si Luna, kaya nakachat. Ayan, ayan. Ayan, mainit na ang lasagna. Ay, eme. Nalaglag sa maling tao. sorry yung tawa ko. Tapos, on natin yung TV. Tapos, po tayo dito habang nanonood. Netflix and chill. Lasagna and chill. Paupo. Tinawanan. Sorry. Lahat naman tayo nagkakamali pagdating sa pag-ibig. Nom nom nom. Nom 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 nom. Nom nom. Hello, Verm. Nalaglag tapos napilay. Ouch! Nalaglag na nga, napilay pa. Dami nung kinain mo. Oo. Pangalawang tray ko na nga to. Akala ko nga for sharing. Akala ko ibig sabihin ni Mama may lasagna. Para sa aming tatlo yun, ni Mason at ni Josh. Si Joshua. Si Joshua. Pero, wala. May bukas na pinto. Sasarado natin yung bukas na pinto. G2 throw. Okay, G2 throw. Nagmukbang tuloy. Oo. Bakit bukas to? Ay, puta ka! Sorry. Paranoid na. Sarado. Ay, nagmukbang. Lasagna and chill. Yung Netflix, puro horror lang. Makasalanan ba na manood ng horror sa araw ng Diyos? C to crouch. Bataw magka-crouch. Okay, tapos na ako kumain at manood ng TV. Kailangan ko ba tapusin tong palabas? Ayan, nagsabi na nga pala yung friends natin na hindi na sila pupunta. Okay? X. Hindi na pupunta yung friends. Uy, gusto ko yung message ni Mama. Oh, yun nga, kumain na tayo. Okay. Ay, hindi na sila pupunta kasi may plano silang iba. So, mag-aaral na tayo ngayon. Aaral na. Sarado na ba lahat ng pinto? Ulit. Patayin natin yung TV. Hindi masasara yung bintana, yung kortina, 'di ba? Sarado. Gotta see you tomorrow. Pinagsasabi mo dyan. Hindi naman yun yung last text niya. Ay, pwede pala paghiwalayin eh. Huwag mo daw kalimutan mag-aral. Okay. Napaparanoid na ako sa mga bukas na pinto. Tingin sa dinadaanan. Ano? Huwag kasing gagawing mundo ang tao lamang. Wow! Ayan, madaling araw na. 12 midnight na. O, tapos na daw tayo mag-aral. So, tulog na. Ano nga sabi ni Mama? Don't stay up too late. Mrs. Paula. Sino ba yun, teacher? Teacher ba yun? Fierce to Patong. In fairness sa strategy nila, ginawa nilang libre yung una para maramdaman mo yung takot, para maengganyo kang bilhin yung ibang episode. Uy, 1 o'clock na, nauhaw tayo. Okay.
Parang puppy playtime. Meron ako noon. Hindi ko alam kung bakit meron akong puppy playtime. Hindi ko alam kung libre siya o nabili ko ng sale. Ay, drink nga, drink. Curtain of Banban. I've heard of Curtain of Banban. Ano ba yun? Ano ba yung suspense music? G2 Throw. Meron ba ako nun? Curtain of Banban. Bruh. Kalimutan kong mag-tweet. Nag-prepare pa naman ako ng thumbnail. Yan mo na. Banban. Ah, parang puppy playtime. Yung Curtain of Banban. Takot. Which is scarier? Anong mas nakakatakot? Curtain of Banban o ano ba yun? Puppy playtime. Batuhin mo ng Chocopic yung papanay sa'yo. Mamatay ka sa Chocopic. Hindi makuha ang Chocopic. O, ayun na. Nakainom ng tubig. Pwede nang magtago. Matulog uli. Ay, pinto. Mahirap na. Ano yan, ma? Who's that at the door? Malay ko bo. Ba't hide? Hindi mo na tayo mag-hide. Wala pang sinasabi si mama na magtatago tayo. Ano ba? Kailangan ko ba silipin yung baba? Katakot naman eh. Mama naman eh. Text uli si mama. Nakasilip lang daw siya sa pinto. Huwag mo daw sasagutin yung pinto. Okay? Natawagin na yung polis. Tago ka na sa kwarto mo. Okay, mama. Ayan na, may nabasag. Andiyan na. Ganyan tunog nung nakipag-break. Ouch! Nakabasag na. Uy, grabe kayo. Wag ginawa niyong verb yung ano. Ginawa niyong verb yung pagbasag. Synonymous to Astra. Na-Astra ka na. Na-Astra ka na. Huwag sana mag-auto-alt. Sana nga, uy, Food Panda. Wala naman ako in order. Kaya kayo nakadami. kayo nakadami. Oo nga. Sa dami ng panahon na nakalaro ko si Astra sa Ripo. Parang minsan lang naman siya makabasag eh. Siguro yung first time kasi na-experience kayo ng nakabasag ng loot si Astra. Kaya naging tawag dito, Astra equals nakabasag. Nakabasag equals na Astra. Huwag ka mag-alala. Maghuhugot kami dito sa chat para di ka matakot. Effective kaya yun. Nag-text na ba si mama? Ayan, si Paula na nasa kwarto. Everything's gonna be alright. Pag ako napahamak na mama ha, iiyak ka sa ano ko. Iiyak ka sa lamay ko. Awit kay Jude ako lagi target. Kawawa naman. I miss your shenanigans. Nakakamiss kayo. Anong gagawin ko dito? Babawi daw siya. Kayang-kaya ni Lunar yan. Si Paula ata yung kakatay sa'yo. Baka nga. Buksan ko ba? Si Paula daw yun, sabi ni mama. Ayun, laging ulo lang natitira sa kanya. Baka sakali. Pwede ba sumilip?
C2 crouch. Wala dito, wala dito. Yung nagdo-doorbell nasa baba. Silip ka sa bintana. Wala na siya doon. Putang naman. Bakit bukas na naman yun? Anong gagawin ko ngayon? Nandun siya. Anong gagawin ko ngayon? Nandun siya. OMG talaga. Nagalaw. Nagalaw gagi. Diyos ko po. Swiper, no swiping. Oo nga siya, swiper. Parang meron siya ng mga yung hat ng mga kawal. Andiyan na yung mga pulis. Happy ending ba to? Oh my love. O, tapos na nga. Survive through the first episode. Ah, tama na. A game by real. Happy ending na ba? Kasi andyan na yung mga pulis eh. Buti na lang di mo tinignan. Oo. Tapang-tapangan eh. Kala ko lang, namalikmata lang ako na shadow. First episode pa lang siya. Sa kamalasan natin, hindi pa natin afford yung iba na episode. Pero parang nainganyo ako. Madam, he wants to post something. Ano ba naman yung subtitle na yan? May gusto akong itry na laro eh. I'm sorry guys. May gusto akong itry na laro. Yung Jeepney Simulator. Jeepney Simulator. Gusto lang siyang tignan. Tapos, sandali lang. Tapos, aalis na ako. Kasi, di ba aalis na kami. Magraramen na kami, char. Yung balot vendor. Meron bang ganong laro? Balot vendor. Ang thoughts ko dun, nakakatuwa siya. Tama nga yung article na tinignan ko. Fears to Fathom, madali lang. Hindi mo kailangan mag-solve ng puzzle. At totoong nakakatakot. Maganda naman siya. Maganda naman siya. Jeepney Simulator. Asa na yung gaming? Tingnan lang natin yung Jeepney Simulator. Tapos aalis na ako. Tapos di ko alam kung aalis kami at magraramen kami. Kung masarap yung pagkain ko, magpo-post ako ng picture sa Discord. Hapunan ata title ng laro. Ay talaga ba? Nasa Steam ba yan? Or nasa itch.io? Ang dami rin palang sa itch.io. Hapunan game. Hapunan horror game. Uy, nasa itch.io. Pero gusto ko muna tingnan tong Jeepney. Jeepney Sim ba? So, yung Fears to Fathom, na-exit na ba yun? This is me at my most evil. Do your evil laugh. Azo Krem just followed. Isokrem, thank you for the follow. Maraming salamat sa pagsunod sa aking channel. Sana ay nasa mabuting kalagayan ka ngayong Sana. linggo. Ming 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 ming. Sana. Ming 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 ming. Jeepney Sim 2 demo. Demo lang to. Di ko pa afford. Yung full game nito, 300 pesos din Pero hindi naman ako mahilig sa mga sa mga sim. So, ewan ko kung bibilin ko siya. Hello po! Hi po! Kamusta ka na? Magandang hapon. Ngayong Easter Sunday. Naway mabuti ang iyong kalagayan ngayong magandang linggong ito. Magandang linggo. Uy, Philippines. Yes, Philippines. Jeepney Sim. Nasa Pilipinas tayo, guys. Welcome to the Philippines. Mabuhay! Ito ang jeep. Settings. Anong okay naman? Medium. Kaya naman siguro yan. Medium, no? Restore defaults. Ayun, default. Facebook. Okay. Paano lalaro? Online. Jeepney Sim. Oo, tara. Sakay na. Paano magsimula? Enter. Online. Offline. Ayun, online tutorial. Learn the basics of Jeep. Aralin ang pinakamadaling learn the basics of jeepney driving before the real thing. Highly recommended.
Gusto ko yung ganong style, yung ganong font. Horror yan. Hindi, ano lang, dadrive ka lang ng jeep. Magdadrive ka lang ng jeep. Nahirapan lang. Ano bang Tagalog ng basics? Learn the basics. Paano tatagalogin yan? Matutunan ang paglalaro. Oh, uy, si ano? Si PewDiePie? PewDiePie ba yan? Si PewDiePie? Basic. Oh, basic. Route example. Tara, may route example. Oh, it's your favorite. Yung paborito mo, si PewDiePie. Sikat din siya sa Pinas eh. It's Pewds. Si Conor McGregor. O, ruta. Ito yung ruta ng ano. Ito yung ruta ng jeep ko. Sa Manila Palace. Wow, Manila Palace, BBC. Pandesal University, Tondo. Harbor, Fort Santiago. Fort Santiago. Rizal Park. Yo, Rizal Park. Ayan, taray naman. Select your route. Ay, ang taray. On. O, saan ang punta natin? Illegal unloading zone. Unloading zone and illegal unloading zone. Yung magmamadali ka pagbaba kasi bawal daw yun. Baka hulihin yung jeep. Tondo. Factory. O, sige, punta tayo Tondo. Daw, mouse toggle on off. Press to toggle landmark. Tondo na nga yung pinili ko. Not a real Filipino genie if there's no... Oo, tapos yung ano yung tugtugan yung mga ano, yung mga remix. Yung mga remix, yung sunod-sunod. Tapos bass boosted. Tapos hindi minsan sa sobrang lakas di kayo makapagkwentuhan ng katabi mo. Bass boosted na ang ganda mo. Not a real Filipino genie pag wala ka badyaw na sumasayaw. Meron pa ba? Dami kong na-encounter ng mga ganun dati. Uy, may computer, terminal, may computer, may alak. Ay, sinto, boss ba to? Deposit your earnings. Ang high touch naman itong jeepney hub na to. Opisina pala to, kala ko bahay. Wala ba dyan ngayon, basta buwan number, nagsisilit na sila. Sa beer pa pala sila lalabas. Storage mat, place item. Mga paunawa. Pwede pala mag-zoom in. Set your route, drive your jeepney, kumuha ng pasahero, kunin yung yung pamasahe ng pasahero, ibaba yung pasahero sa kanilang destinasyon. Number 5, bumalik ka sa opisina ni Billy bago matapos yung araw. Number 6, bigay mo yung pera, nakilita mo ngayong araw. 7, question mark. 8, profit. 9, upgrade. 10, repeat. Ito ba si Billy? Boss, ba't parang hindi ka mo ang Pilipino? Tangos ng ilong mo Tangos ng ilong mo Important, fees and penalties. The boundary. Ang boundary, ang yung pang-araw-araw na quota. Pag nakapagbayad ka ng boundary, makakapagtrabaho ka uli. Pag hindi mo nabayaran yung boundary, pwede kang tanggalin immediately. Agad-agad. Late fee. Ang late fee ay parusa sa mga driver na hindi dumadating sa tamang oras. Kapag bawat segundo na dumadaan na, ikaw ay hindi pa dumadating sa tamang oras, mayroon kang piso. Bawat segundo na late ka, may mabayad kang piso. Failure charge based on number of passengers you have filled. Meron kang karagdagang na parusa pag hindi mo nadala yung mga pasahero mo sa kanilang destinasyon. Remainder. Paano kapag traffic? Oo nga, paano nga pag traffic? Minsan yung mga jeep pa nga yung nagkukos ng traffic eh. Yung mga jeep na tumatambay sa mga tama nga yung mga illegal unloading and loading area. Yung bawal naman sila maghintay doon pero naghihintay sila ng pasahero doon. Ayun, kapag kapag tinanggal ka sa trabaho, upon immediate termination from Bill's boundaries or exit of the game. Pag nag-exit ka pala or pag tinanggal ka, kahit anumang pera ka, kukunin ni Billy. Ikaw ba yung final boss? May student discount ba yan? Patingin ng ID. Azo.
Azo creme de la creme. Kaya dumadami checkpoints sa Pinas eh. True. Kung di na nagkatotoo yung, dati may pangarap yung Pilipinas na ano eh, i-revitalize daw nila yung mga jeepney. Kagawin na daw aircon, ganyan. Kaya electric. Di naman nangyari. Welcome to tutorial. My name is Billy and this is the official Billy's Boundaries tutorial. Uy, di ka excited ah? Gusto mo ba tanggalin na kita? Uy, excited ako, boss! Tara! Not enough landmarks yung... tatlong active na landmark. Oh, inon ko na nga yung Tondo. Okay, terminal, Tondo, tsaka factory. Asan yung iba pang landmark? Ba't di ko mapindot yung factory? Sandali lang ah, yung bagong jeep ginagawang bus, sinisiksik mga tao. Ay, Diyos ko. Naranasan ko na rin yan. Pag minalas kayo, malapit ka ng, yung malapit ka ng tao dito, malapit na yung babaan mo, isisiksik ka papunta sa likod. Dapat ay honors kung gusto ng discount. Kailangan honor student bago maka-student discount. Minibus na? Ay talaga ba, Astra? Wow, dito hindi pa rin eh. Sa amin hindi. Ang luma-luma jeep pa rin. Meron pang, yung upuan mo tarpaulin. Yung nire-purpose na tarpaulin. Andito po latest grades ko, DL po. Drop list nga lang. Ay, ano yung drop list? Yung subject na hindi mo tinuloy. Yun ba yun? Ouch. Mahina pa yung lamig. True. Ano ba? You must have at least 3 active on or lock landmark in the tutorial. Go to the route simulator and click on a red landmark. Mega Mall. Uy, Mega Mall. Yung may chess. Sayang, di ako marunong mag-chess. Ayun, ninakaw lang natin. Saan napunta yun? Saan napunta yung chess pieces? Ninakaw. Okay na. Pero paano pipili nga ng ruta? Dapat sundin ko to. Tondo, Factory, City Hall. Oh, Tondo, Factory. Hindi naman ma-read yung Factory, tapos City Hall. Dali lang guys ah. Tondo. Manila Palace, Manila. On. Lakas ng motor. Wala pang minibus sa Manila. Sa Antipolo, Marikina naka-minibus na ako. Hindi kasi ako lumalabas. Hindi ako lumalabas, mekaniso. Hindi ko na alam. Kailan ba yung huli kong labas? As in, sobrang minsan lang ako lumabas, mga once a month. Para lang sumama mag-grocery. Nung napunta sa inventory natin yung mga chess pieces, wala lang. Isa lang natin kunin. Grabing items. Oh, na inventory. Oh. Manang not enough landmarks. Kailangan daw i-on. Oh, on. Place item, take all items. Napakagarbo naman office ng jeep ngayon. Oo nga, mukhang aircon pa oh. Tapos may picture pa ni PewDiePie. Tapos mayroon pang touchscreen na ano, pilian ng ruta. Tapos meron pang computer, meron pang alak. Tapos may sarili pang magandang upuan yung boss, si Boss Billy. Diyos nila si PewDiePie. Baka nga, ang Diyos ng mga jeepney si PewDiePie. Meron bang ginawa si PewDiePie na may kinalaman sa jeep? Ano ba? Not enough landmarks. 3 active on or lock landmarks.
Manila City, nakaputi. Click on a destination to turn it on or off. Ba't yung tondo lang ang pwede? Dali lang may ginagawa ata akong mali. Kiniklik ko naman itong mga lugar na to. Di pa talaga, ngayon pwede nang lumabas. Ano yung 4 meters na yun? Grabbing multiple items, hold left click. Okay. I have all the items na. Okay. Okay. Pwede na ba ako magsimula ng shift ko? Uy, jeepney terminal. Tapos meron pang gas station. Ang social nga nitong jeepney terminal na to, may gas station. May sariling gas station. Billy's office. Saan ba to? Sa MOA ba to? Ay, malapit nga pala tayo sa Tondo. Kunin mo lahat ng piraso ng chest bato mo sa nagdadrive ng motor. Oo nga. Ang ng mga motor. Ang daming motor dito sa amin. Tapos maingay talaga. Uy, may naglalasing. Sino ba kayo? Lord, help me get one more. One more what? Uy, may pulis. Ano to? HIML? Himmel? Himmel? Oh, ba't may army? Uy, may Becky. Hi, Becky. Driver ka rin pa. Uy, nasa army din siya. Nangyari si Rajib mo. Parang Bayside masyadong malinis. Oo nga, parang Bayside. Tapos yung yung paligid. Parang may bay. Bay. Kung makita. Bay. Tubig yan Tubig. Tama ka nga. Asa na ba yung jeep natin? Gusto ko nang sumakay. Ano ba? Bakit ba tayo pinapapunta doon sa may chess na table? Babalik ko ba dapat yung mga chess? Ay, chess pieces? Oh, okay. Ito ba yung jeep ko? Passenger seat. Uy, ang linis. Pay change. Pwede na ba? Yo. Manila City. Kaya sana yung ruta. Wala man akong mapa. Ikot lang. Kinuha mo daw kasi yung mga chess pieces. Kaya nga pinapabalik. Binalik ko na nga Binalik ko na yung chess pieces. Para kaya tong GTA na pwede managasa ng tao. Gagawin ng lahat para... Uy, ang social yung jeep na to. May tint yung niya, Get passengers. Okay. Get passengers. Sorry na po. Sa'yo. Ay! Ano ba yun? Ay, kayo yung Ito. Okay. Boss, sa kanto lang. Kanya, so cute speaking Tagalog. Okay, sakay na. Ba't hindi tayo tumitigil? Tigil. Okay, sakay na.
Hala, nakasagasa ka. Hindi, wala yun. Imahinasyon mo lang yun. Miss mo na mag-drive. Drive ka na. Punta ka dito, dali. Okay na kayo? Oh. Ang lakas ng Kuya Bayan niya. Take payment F. Sagsahan mo kung ayaw sumakay. Oo nga. Get in or Kuya, get bayan out. po, isang estudyante. Okay, take payment. Give change. Malay ko mo kung sobra. Ah, give change OR. Okay. Okay na? Kuya Bayan! Oo na. Sandali lang. Bayani po. Ay, pabayad po. Daw. Isang estudyante, wait. Ba't para nanganganak yung kanina? Ewan ko nga bakit ganun siya magsigaw. Kuya, bayad! Hindi ko magaya. Money, 10 pesos. Take payment. Tapos give change. Okay. Okay na ba kayo? Tara na. Eh? Ano? Bakit? Tapos pwede na bang dumiretso? Okay. Parang natatae ko. Baka nga. Na number 2 na siya. Sumasayaw lang siya dun, oh. Na makagalaw. Distract ako sa pagsayaw-sayaw mo, eh. Visit ka. Long, ang weird naman ng pasahero mo, true. Saan na tayo pupunta ngayon? Dito. Okay. Vehicle damaged. Ba't alam ni Billy yung nangyayari sa atin? Napaka-futuristic naman itong jeep na to. May AI, nagre-report sa boss. Oops. Oh! Aray, kuya. Masakit na ginawa mo sa akin. Tapos nakahiga lang siya doon. Aray, kuya. Ano ba tong mga NPC na to? Mahirap lang mag-drive, hindi ko magets. Pag pinipindot ko yung A, bumabaliktad siya. Ano ba yun? May nag-report ba sa akin na nakasagasa ako? Okay lang kayo? Pwede ko bang sagasaan tong mga to? Hindi. Namatay ata si Aray Kuya. Oops. Oopsie. Bababa na kami. Di ba yung pinag-uusapan natin sa Ripo? Itigil na natin to, kuya. Tama na. Ano ba? Ay lang ah. Balik. Tapos punta doon. Get there. Ba't ayaw mong mag-turn?
May polis na. Tumawag ata ng polis yung nasagasaan natin eh. Yung sabi, aray kuya. Meow. Lo, may barilan. Ay, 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 ay. Ano daw? Bababa na kayo? Sige na, baba na. Bababa? Ay. Okay. Bababa, walang bababa. Literal lang. Parang multo boses. Oo nga. Tol, tara na tol. Hindi pala. Mga NPC pala yun sa labas. Alam, may barilan na. Ano feeling nyo sa Maynila, GTA? Siguro kasi malapit kami sa Tondo. Kaya may ganong kaguluhan. Kuya, this is my destination. Please. Kuya! This is my destination. I have stopped na. Bayad po. Isa po patungo sa kanya. Mika, narinig mo yun? Narinig mo yun, Mikan? Bayad po, isa patungo sa kanya. Yung BGC gate, ganyan magpara. Naina nyo. Mag-taxi na lang kayo. Taglish kayo dito sa jeep ko. Tagalog. Tagalog only. Kuya, this is my destination. Please subtract me from the jeepney. No, Hanya. Hanya, please stay with me. Please stay with me. Kuya, pabili ng neon balls with suka. Neon balls. BGC kids. I had a friend before who was like, may kaibigan ako dati na para siyang BGC kid. Hilig niya talaga mag-Taglish. Tapos yung para sa kanya ba, sobrang yaman niya, adventure sa kanya yung makasakay ng jeep. Yung parang panganap niya daw makasakay ng jeep kasi hindi pa siya nakakasakay ng jeep. Tapos ang hilig mag-aya sa mga kainan na mahal. Ay, Everdeen. Imbis na evergreen, Everdeen yung mga truck. At ang daming nagwawangwang. I may or may have not run over a pedestrian. Pero hindi naman siguro. Uy, may onting traffic. Uy, may onting traffic. Oh. Ayoko nang harang. Let me through. Saya-saya eh. Saya-saya ng pagdadrive ko eh. Hindi ako marunong mag-turn eh. Yaki. This is me at my most evil. Do your evil laugh. Jibber just followed. Jerber! Salamat sa pagsunod sa aking channel. Thank you for the follow. Wala na. Na-late na ako sa klase ko. Pasensya na. First time driver. Pasensya na. May student ID ka ba para sa student discount mo? Nangyari sa mga pasahero ko. Bakit may harang? May political rally ba dyan? Ba't may harang? Oh, sunog. Boom, sunog. Ikot-ikot. Magpapagas kung kailan late na. Asan ba yung gas meter natin? Meron din kaming ganon nakaklase sa high school. Tinuruan namin maging tambay. Ayun, natuto sa whisper sa gilid at magtagalog na maayos. Ang buti naman. Ang buti naman. Yung mga bata kasi nga hindi naman marunong magtagalog eh. First language nila English, ano kaya yun? Tapos para silang, di mo maintindihan kung masyado silang social o walang muwang sa Tagalog. Hala, nasusunog ka na sa sabog na jeep mo. Hindi, okay lang yan. Gwensya na. Gwensya na. Ding, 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 ding. Ding, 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 ding. Di ako marunong tuloy U-turn.
Gagana kaya to sa ano? 닝닝닝닝닝 닝닝닝닝닝 있잖아 닝닝닝닝닝 닝닝닝닝닝 Drive forward. Salamat sa Gwencha na driver. Steer left A. Steer left A. Steer right B. Uy, may horn pala tayo. Brake space. Ganyan dapat yung tugtugan sa jeep. Thank you for the favor, Vanya. 15% regular date, ya. Diyan lang ako sa kanto, 5 lang. Oy, walang ganun. Kahit isang metro lang yung distansya. Basta nakaupo ka, 15 pesos. 15 pesos yun. Ano ka, siniswerte? Minimum fare, 15 pesos. Oo, basta upukin si Inas na. Oo. Tapos kung pwede lang, tawag dito? Exact change. Exact money. Upo o sabit. Uy, nakasabit na ba kayo? Never pa ata akong nakasabit. Or baka nakasabit na ako dati. Hindi ko lang maalala. Diyos ko, ang dami kong adventure sa pag-commute dati. May panahon pa ako nung tawag dito, kaka-graduate ko lang, naging layas ako, saan ako pumupunta, kasi marami akong mga kaibigan na mga party people, saan ako napupunta. Party people, sa wala namang mga kotse, kaya commute kami ng commute. Na-late pa ako sa'yo, Jervin, pasensya na. Masaya naman ang adventure. At ang kartuhan, kasama ang tropa, nasusunog na yung jeep ko. 8 pesos lang. Bakit, Hana? Tugtugan sa jeep, oo. Ganyan yung tugtugan, parang yung puffer rave. Mga remix, tapos sunod-sunod. Tapos minsan may K-pop pa, yung mga lumang K-pop. Estudyante naman niya. Upo, sabit. Ayun, nasabit tapos nadulas. Buti na kakapit ng maayos. Merong mga professional sa sabit, diba? Tapos yung mga sabit walang bayad. Yung sabit walang bayad. Uy, against the ano tayo, kung ano man tawag. Wala akong idea kung anong tawag dun eh. Pero maling daanan. Ito tamang daanan. Factory. Feeling ko 2 bunggo ka na lang sa sabog na. Walang HP yung jeep natin eh. May HP ba? Parang wala namang HP yung jeep. Oh, GTA ba to? Nasunog na yung jeep, tas ang init pa yan. Ano daw? Stop. Pero nabawalan ata sa, basta may sabi stop. Tapos may nagsabi parang ihihinto mo to o duduraan kita. Gago yun. Yun ang pagkakarinig ko ha. Duduraan daw tayo. Duduraan din kita. Pinaka. Kuya, tigil na natin to. Low fuel. Ay, di ba may nakita tayong gas station kanina? Kaso nalagpasan na. Factory. Oopsie. No. Balik tayong gas station. Gusto mo talaga bang tumigil? O gusto mo pang ipagpatuloy? Easy gas. Ano ba to? Self-service ba to? Hello, I'm Endymos. Hello, Endymos. Mabuhay. Sana ay masaya ang iyong linggo. Ako si Selfie at naglalaro tayo ng Jeepney Simulator 2. Ano nga yung Tokyo Drift? Manila Drift. Manila Drift. Labas na. Uy, kailangan ko ng gas. Gas tapos buhos tubig sa makina para malamigan. Totoo ba yun? Just adore. Totally nothing weird about it, for real. Bakit may for real? Nakakaba.
2 pesos per liter, sinungaling. Ano to? Ano ba to? Uy, wala tayong ulo. Wala tayong ulo. What the heck? Di ba ganyan sa mga jeep, bubunuhusan engine? Di ko sure. Nagawa pala yun. Paano lalabas? Paano magpapagas? Ay, makalabas. L mouse, open, close, o. Labas na. Din. Break. Left shift, left control. Left shift, left control. Papagas ako. Okay lang ba kayo dyan? Hindi makalabas. Paano ako magpapagas? Baka sa ibang ano. Increase gear, map. May map pala sa tab eh. May map pala parang repo tab daw. Toggle headlights, tow truck. Take passenger payment, give change. Grab all items. WASD, run, left shift, crouch, jump. Bad trip siguro mga nakasakay pero mga introvert kaya di sila makaimik. Oo. Tsaka kasi yung programming nila, ang alam nilang sabihin is para eh. Para. Uy, 9-11. Bastos! 9-11! Gago. Paano umalis? Oh, nasa pasahero na ako. Dapat 812. Ano yung 812? Hindi ako makaalis. Mga rip-off sa ibang bansa. 812. 24/7, 7-Eleven, 812, 610, 7-Eleven. Open 7 days a week, 11 hours, 7 days a week. Ano ba yun? Wala naman kasi dito paano umalis eh. F12. Iba yun eh. Toggle HUD yun eh. Okay. Grab all items. Move left. Run. Jump. Jump. Hindi naman maka-jump. Ayoko na. Hindi ako makapagpagas. Driver seat. Door. Oh. Pag binuksan ko yung door, hindi naman ako makaalis. Tab. Nakaharang yung may school bus. Download now. Infected.
Tagalog din kaya yung infected na yan? Infected outpost. Well, actually, ito rin naman hindi Tagalog. Boom. Ghost Rider na jeepney. Oo. Aesthetics natin yan eh. Hindi naman sa nasusunog tayo. Ghost Rider lang. Madalas yan. Manila. Sorry mga pre. Ay, kisuyo po ng bayan. Okay. Ayun po, salamat. Salomot. Salomot. Walang anuman. Maluwag pa yung jeep kaya naka-D4 pa siya eh. Minsan may mga nakakainis na ganun. Yung siksikan na nagmaman spread pa. Nagde-D4 pa, nagmaman spread pa. Hirap naman yan, ikaw konduktor. Oo. Usually naman ganun, 'di ba? Yung jeepney driver siya rin yung taga kuha din ng pamasahe. You have run out of fuel, call a tow truck. Talaga ba? Hindi ko pa nadala sa destination nila yung You are in unloading area. Okay. Can I unload? Yung mga mabilis magpatakbo na may conductor para focus lang sa mabilis na drive lang. Baka may nakita kong ganon. Yung paminsan-minsan, dun sila sa dulo sa may pinto nakaupo. Tapos sila din yung kumukuha nung pamasahe. Minsan nga may ganon. Unloading, walang mababa. Okay. Yan na naman yung mga police. Loading and unloading zone. Walang bababa. Okay. Sabi ko tow truck daw. Mamatay na ba tayo? Nakakatakot yung tunog ng pulis. Uwi na nga tayo kay Billy. Bakit sila nakakadiretso doon? Dahil ba demo lang to? Dahil ba free version lang to? Wala kang masyadong mapuntahan. Okay. Traffic na, oo. Tayo din may kasalanan bakit nag-traffic eh. Dali, kailangan ko bumalik kay Billy. Ayoko na. Billie Jeans. Oo, si Billie Jeans. Billie Jeans, not my lover. Manila City, Jeepney Terminal. Sana umabot pa. Departures, do not turn left.
Manila, Manila. I keep coming back to Manila, Manila. Billy's office. Papagalitan siguro tayo ng boss natin, no? Uuwi tayo na may pasahero pa. Tapos sunog yung jeep. Tapos ang daming damage. Okay. Ay. Kailangan mag-park. Kailangan mag-park. Baba na. Baba na, guys. Tigil na natin to. Kunin nyo na yung pera nyo. Ay. Wala na kayong makukuha. Hindi ako makababa. Give change, take payment. L. Ano ba yung L? Wala naman. Hindi ako makababa eh. Doodle maps. Doodle maps. Chill-chill lang sila dun, no? Wala na. Okay na to. Sige na. Tigil na natin ang kalokohang to. Ano kaya nangyari dun sa subtitles? But yeah, we ending. Thank you so much, everyone. Ay, maraming salamat na andito kayo na. Munti ko na makalimutan na Tagalog tayo. Pero maraming salamat na andito kayo. Natutuwa ako. Pasensya na sa mga panahon na hindi ko alam yung Tagalog. Pero okay naman, diba? Okay naman. Otsu, salamat Jude, salamat Mikan, thank you Hanya, salamat Hanya. Ano Tagalog ng Otsu? Otsu? Ewan ko. Maraming salamat sa stream ngayong araw, binibining selfie. Maraming salamat din, Ginoong Mikan. Yihi. Ginoo. 8. Otsu. Ayun, let's stop this kalokohan. Hihi. Ano ba sabihin ko? Ayun, nagagalak ako na pumunta kayo kahit na nagtatagalog ako at nagchat-chat kayo. Kahit ang dami kong daldal na wala namang kabuluhan. Pero, magkikita muli tayo next week. Dahil next week, susunod na linggo, simula bukas, ay magiging busy ako sa enrollment at sa birthday kaarawan ng nanay ko. Hihi! Kuya, tigil na natin. Titigil na nga natin tong kalokohan to. Pasensya na kung yung pagdadrive natin ng jeep ay wala lang. Pero masaya naman. Siguro dun sa buong laro. Dun sa laro na may bayad. Makakapunta ka kung saan-saan. Hindi lang sa Tondo at hindi lang sa factory. Ano pa ba sasabihin ko? Yung Fears to Fathom, kung gusto nyo ng nakakatakot na panahon, try nyo. Meron din siyang mga ibang episode na may bayad. Sana ipagpalain ka sa mga mangyayari itong linggo. Ay, salamat. Appreciate it. Ikinatutuwa ko uli na makita uli kayo. Cancel mo pala yung subscription mo. Uy, salamat sa pag-alala. Yung subscription ko dun sa Google na Google Cloud Translation. Happy Easter, Hanya! It's really so cute and adorable to be like, to see you in chat, speaking Tagalog, chatting in Tagalog. Nakakatawa. Nakikita niya ba yung subtitle sa stream ko? Meron, diba? Ayan, no? What if Mikan was there first? Hello, Mikan. Hi, Mikan. Don't ask. My OBS is a fool. Puro Mikan. Tapos yung Mikan niya yung M-I-K-A-N. Hakan, long live. May kulto na eh. O sige, tama na nga nung kalokohan na to. Maraming salamat uli. At sana long live Hakan kung sino man si Hakan. At saka sana masaya yung masarap yung pagkain nyo. Sana masaya kayo ngayong linggo. Kikita tayo uli.
Huwag niyong kakalimutan na mahal kayo. Mahal kayo, mahal kayo ng Diyos. Mahal kayo ng Diyos at mahal kayo ni Selfie. Kain ka na mabuti. Ikaw din. Nagkaon ka na. Parang mas sweet kapag Tagalog, no? Eat well, kain ka na din. Sorry. Kinilig sa sarili. Okay, tama na to. Bye-bye na guys. I love you guys. I love you. Mama, I love you. Mahal ko kayo, mama. Na all may taga-eat well. Oo, mag-eat well ka lagi. Kaon na dahil sa in an hour or two magdi-dinner time na. Kaon ta. Yes, uy, may spaghetti ka, 'di ba? Kung magsa-spaghetti round 2 ka, sana mas masarap this time around. Uy, tama na nga. Sige na. Nahawaan ako ng yun. Sige na. Bye-bye. Mama. Bye-bye. Busog na nga ako. Wala pa ako. Di mag-midnight snack ka. Uy, ano pinagsasabi nitong subtitle na to? Sige na. Sorry. Ang dami kong daldal. Bye-bye. Love you guys. Bye-bye.